Matapos mabigo sa 4 na world title fight, ay muling nabigyan ng pagkakataong lumaban para sa pang-5 subok para sa world title. Itong Pinoy na tubong Mandawi, Cebu City na si Rodel Mayol alias Kid Rapido, Batang Mandawi. Pero di basta-basta ang kalaban. 10 beses naging world champion at may mga kilalang Pinoy na din ang nabiktima nito, gaya nila Sonny Boy Haro, Juanito Rubilyar at Brian Viloria. Kaya naman tinuturing itong boksingero na isa sa mga alamat ng Mexico. Ito ay si Edgar Sosa. Bukod sa defending champion at kilabot itong si Sosa, ay mas lalong naging dihado si kabayang Rodel Mayol sa laban dahil sa mismong baluarte pa ng kalaban gagawin ang suntukan sa bansang Mexico. Dagdag mo pa na undefeated itong si Sosa sa huling 6 na taon na pakikipagsuntukan niya. Kaya naman tila isang butas ng karayom ang papasukin ng Pinoy na si Rodel Mayol. Pero di nagpatinag si kabayan. Walang takot na dumayo sa lugar ng kalaban. Porsigidong kunin ang inaasam-asam na unang pandaigdigang titulo at marisbakan na din ang Meksikanong tumalo kay Viloria, Rubilyar at Haro. Ginanap ang laban noong November 2009. 25 wins with 4 losses, 1 draw ang kartadang bitbit ng dayong Pinoy, habang 37 wins with 5 losses naman at galing sa 4 na sunod-sunod na panalo via TKO itong Meksikano. At sa gabi ng laban, napuno ang buong arena. Gustong masaksihan ng buong Mexico kung paano durugin itong Pinoy na dayo. Umaasa na isang malahalimaw na performance ang makikita nila mula sa kanilang champion na alaga. Pero sa mismong laban ay ginulantang ng dayong Pinoy na si Rodel Mayol alias Kid Rapido ang buong Mexico nang durugin niya sa harap mismo ng mga kababayang Meksikano ang pambato nila.
Nakuha ni Rodel Mayol ang inaasam-asam na world title at tagumpay na nakarisbak para sa mga Pinoy na tinalo nitong Meksikano. 2 rounds lang ang itinagal nitong defending champion ng Meksikano sa kamay ng Pinoy na dayo. Tinalo ni alias Kid Rapido via second round TKO. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.